ini. Ito. Kumusta mga katropa? Welcome back to Hanimis TV. So for today's mukbang, meron tayo ditong 3 times putok batok mga katropa. Meron tayo ditong crispy pata, chicharon bulaklak at saka crispy pork jol. Tapos meron kami ditong pineapple. Mga katropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan mi po mga tamo po. Wow. Ini. Ito. First bite po mga katropa. Wow. Ito yung suka. Umusok pa, oh. Kabahas. Init. Meron kami dito ng suka na maraming bawang. Tsaka sibuyas. Bagong luto. Gulay. Gusto. Naman.
Wow. Ano? Yun na naman yung ulan. Lamig. Mamay. Laman. Puro laman. Nambalat. Tropa, may tira ho kami dito. Hindi namin yan uubusin. Busog na ho kami. Thank you Lord sa masarap na pagkain. At ang aming Facebook page po, Macy Eats. Please follow niyo po doon mga tropa. So that's it for today mga tropa. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Honeymaze TV. And click the bell icon para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you. Bye!